Okay, good afternoon, guys. So our topic or last topic for this semester for engineering mechanics is centroids. Okay? Centroids or centroids of composite bodies. Pero before we proceed sa pinaka-last, technically two topic to. Makikita nyo ilang ano lang yan. Makikita nyo yung slides, 4 slides lang yan, and then technically may another ano pa tayo, and titled as centroids of a composite body. Ganun. Okay? Anyway. So, ayan. So, introduction na tayo regarding centroids. Technically, na-discuss na to way back pa. Actually, na-discuss, feeling ko, na-discuss na sa inyo to first year pa lang kayo, di ba? Sa weight physics, siguro, weight and balance, di ba? And so on. So, ngayon, ito tayo. So, ano nga ba yung centroid? Di ba? Actually, centroid and then center of gravity. So, ayan. Ito na yung pinaka-main application natin. Okay? So, centroid. So, it is the point at which area or volume or line can be concentrated. So, technically, at centroid, isa na siyang coordinate point. Okay? Unlike, madidiscuss natin yan. Isa na siyang coordinate point. So, may x and y na siya. Okay, it is the point at which the static moment is zero. So yun nga, di ba? Summation of moment at any point is equals to zero. So technically, we can consider it as a centroid. So centroid represents technically the geometric center of a body. This point coincides with the center of mass or center of gravity only if the material composing the body is uniform or homogeneous. So at some point, parehas ng center of mass at center of gravity. Pero dito, focus tayo sa center of gravity. Okay? Formulas used to locate CUG or center of gravity or centroid simply represent a balance, okay, between the sum of moments of all the parts of the system and the moment of the resultant for the system. Ito, kung mapapansin niyo yung last bullet, guys, technically, yan yung Varignon theorem na tinatawag. Okay? The sum of moment of all the parts of the system is equal to the moment of the resultant of the system. Okay? So, yun na nga. Proceed na tayo dito. So, kung mapapansin nyo sa last topic natin, guys, di ba? So, punta tayo sa whiteboard. Kung maalala yung topic natin last meeting, di ba? Our topic last week is distributed load. Di ba? Sa distributed load, technically, we only have 3, di ba? Meron tayong tatlong load diagram. Which is we have the rectangle, we have the triangle or the right triangle, then we have the trapezoid. Okay, or technically two ano lang, di ba? Ngayon, pagdating sa centroid, we have as many as shape as we can. Okay, kasi technically hindi lang siya pero yun nga. Okay? So, ayan. So, balik ulit tayo sa PowerPoint. So, konting introduction lang to. Ano yung mga makikita ninyo. Okay, so ayan. Magkakaroon tayo ng tawag doon. Comparison between the topic natin last week tsaka yung centroid ngayon. Okay? So, ayan. So, proceed tayo dito. So, we have here ilang shape. 1, 2, 3, 4. Actually, may mga ano na. 5 and 6. So, we have rectangle, circle, triangle, circle, semicircle, quarter circle. We have this parabolic. Okay? We call this parabolic circle. Parabolic. And then, semi-parabolic, and then quarter parabolic. Okay. So, mapapansin nyo, given din yung area, and then ngayon, ito ngayon yung pagkakaiba nung distributed load tsaka centroid natin. Okay, so proceed tayo ngayon sa rectangle. Okay? Proceed tayo ngayon sa rectangle. Sa rectangle natin, guys, same pa din. Let's say, i-draw natin na maayos. So, proceed tayo ngayon. Buray natin ito lahat. Okay? So, let's say we have rectangle. Okay? Parang yung rectangle natin. So, pagdating sa distributed loading, tsaka centroid.
Okay? So, ayan. The distributed loading, same lang yung pagkuha ng area. So, area is equals to length times width, di ba? Ganun din. Technically, yung area is yung resultant din natin or yung force. Okay? So, ganun din siya. So, length times width din. Okay? So, ayan. So, ngayon, next natin, sa distributed loading, isang position lang yung kinukuha natin, which is yung horizontal positioning niya, which is yung with respect to x, di ba? With respect to x-axis. So, ngayon, so let's call it as x na lang. So, technically sa distributed loading, ang kinukuha lang natin is yung x lang, di ba? Or yung d, ang tinatawag. D or x, which is w over 2. Okay? Or pwedeng pag-interchange to, pag di nalilito. So, w yan, tas length to. Di ba? Ipagkuha natin ng position ng resultant sa distributed loading is yung parang one dimension position nga lang, which is ito nga, di ba? Ganyan. Ganyan lang, di ba? Ganyan lang ginagawa natin sa distributed loading. Okay? So, ganun din. Ganun din dito sa centroid, D or X, ay di na siya D, X na lang siya, is W over 2. Or L over 2 pala. Okay? Ulitin natin. Ba't ba? L. So, ba ganyan. X, L over 2. Okay? So ngayon, pagdating sa centroid, guys, ang term na ginamit kasi sa definition ng centroid, okay, it is the point. Okay? Hindi na siya basta line. Okay, balik tayo sa PowerPoint natin para ma-highlight lang. So sabi, ang centroid, makikita nyo, centroid, it is the point, okay, at which area can be concentrated or volume. It is the point at which the static moment is 0. Okay? So, ngayon, hindi pwedeng line lang. Okay? Hindi pwedeng line lang pagdating sa ano natin, sa centroid. So, kailangan natin kunin. So, kung merong ano dito, kung merong x and y, let's say x and y yan. Okay? Ayan. X and y, di ba? X, y. So, yung y natin ngayon is magiging W over 2. So, yun nga yung difference between our topic last week and centroid. Nadagdagan lang siya. Okay? Nadagdagan siya ng another ano. So, ganyan yung sa ano natin, sa rectangle. Okay? Note natin. Rectangle. So, ayan. Okay? So, gets nyo na. So, technically, nandito siya banda. Okay? So, ang centroid natin, of course, in the middle. Okay? Ayan yung centroid na tinatawag. So, technically, yung centroid natin is a coordinate. Okay? X, Y, coordinate siya. Okay? So, ayan. Next tayo sa triangle. Triangle naman tayo. Okay? So, triangle. So, sa triangle, dalawang ano ulit siya, di ba? Katulad ng ano natin. So, pakita natin both. Parehas. Okay? Pakita natin, what if... Okay? So, medyo tricky itong nandito sa ano. Yan. Ayan. Tapos, pakita din natin yung other side. Okay? So, ayan. Ganun din, di ba? So, distributed loading, okay? R, okay, R is equals to, so let's say base, so height na to, that's B, okay? B, height. So, R is equals to, or A equals to, base times height over 2, ganun din, base times height over 2, or, yun nga, di ba? Ganun pa rin naman. Okay, so centroid
base times height over 2. Okay? Okay. So next tayo. So ganoon pa din. So ngayon, balik ulit tayo sa sa distributed loading natin. Pag longest side, yung nasa left side natin, guys. So D is equals to B over 3, di ba? So ganun pa din. Ganun pa rin. Yung x natin same pa rin sa formula ng distance. Okay, yung x natin is the same sa formula natin sa distance. Okay? I hope malinaw yun, ha? So, ayan. So, is equals to x b over 3. Ito, bali to, if, note nga natin. Sorry, medyo nalito ako. So, this one, if, mati pa nilagay. Longest side, longest in left. Okay? Longest in left. Yeah. Para tandaan nyo pa din. Next tricky part is yung pagkuha naman. So, ayan na. Meron na tayong x. Okay? B over 3. Next, yung pagkuha ng height naman natin. Okay? So, yung pagkuha ng height, pag ganito guys, technically, tama. Okay. Pagkuha ng height, so ito na medyo tricky part, is, ito ang tricky part. Teka. Okay, next. So, next natin is yung y. So, yung y natin, pag ganyan yung drawing, hindi siya inverted triangle. Okay? So, katulad yan, hindi siya inverted triangle. What do I mean by inverted triangle? Actually, may isa pa tayong draw. So, medyo nakakalito nga. Okay, ayusin mo na lang mamaya. So, y is equals to h over 3. Okay? So, ito yung, kaya siya regular triangle. Kasi, yun nga, tawag doon, yung 90 degree mo is nasa baba. Parang ganun, something like that. So, magkaroon ka lang ng certain Okay? So, ganyan. Sulat natin na maayos. Hirapan ako i-organize to. Okay, drawing natin. So, ganyan. So, crap. Nahirapan ako ayusin to. Teka. So, ayan, diba? So, huwag nating, so, diretso centroid na tayo. Huwag nating gawin yung katulad ng sa So, centroid. Ganyan. So, ganun pa rin. Resultant, area, base, times height. So, height, B. Y natin, pataas. Okay, which is h over 3. And then, x is b over 3. Okay? Matik yan. Pero, if kung yung longest side or shortest side na sa left, okay, so another, dagdag na lang para kumpleto. Hindi ako kulang binigay sa inyo. Ganyan. Okay. Pero first, note natin siya. So, dito siya banda. Okay. Ganyan. Okay. Hindi. Masyadong gitna. Ayan. Okay, ganun din. So, dito naman, shortest in left. Diba? So, andito yung natin. Sabi natin, andyan pa din. Ang magbabago lang, same lang yung resultant, same yung y, magbabago, magiging 2b over 3. Okay? If inverted naman, guys, so na lang. If inverted triangle. Okay, if inverted triangle, magbabago yung y. Yung y mo ngayon is magiging 2h over 3. So, ganun din. Y is equals to 2h over 3. Okay? So, ayan. Okay? So, nagbabago kasi kung ano yung naka-respect sa pinaka-leftmost mo. Okay?
Yun yung idea, yun yung tatandaan nyo. Nagbabago kasi kung ano yung perspective mo sa leftmost mo. Okay? So, ano ulit to? Y is equals to H over 3. Okay? So, ayan na. Yun yung idea. So, kaya pinata ko na yung formula para hindi nyo nahanapin. Hindi nyo natanong. Baka sabihin nyo, di ko binigay. Okay? Next tayo. Circle. Okay? Circle naman. Yan. Correct yan. Circle. So, syempre, centroid. Okay? So, wala naman tayong discussion yan ng distributed loading. So, centroid na tayo agad. Centroid, of course, area is pi r squared or pi d squared over 4. Okay? Next, x is equals to r, y is equals to r, or d over 2, depende sa given. Okay? So, wala nang hiwaga yan. Siyempre, kung ano yung sentro mo, kung nasaan yung r mo. Di ba? Okay? So, next tayo. Actually, madami pa yan. Next is, ayan. So, wait lang. Next ay draw tayo ng tawag doon. Semicircle. Okay. So, pardon. So, note din pala natin kung saan muna. So, syempre, in the middle. Okay. Next, semicircle tayo. Siya mo ang semicircle. Ay. Ayan. Para siyang semicircle. Okay, next. So, ayan. Medyo tricky siya. Pero ayun. So, syempre, of course, ang ano natin, ang midpoint natin ito, di ba? Tapos nandito siya. Okay? Hindi, huwag yan. Ibang kulay. Ayan. Okay? So, area, centroid. So, note natin. Area is, of course, 1/2 pi r squared. X natin, of course, di ba? R lang. So, medyo tricky yung y. So, yung y natin, ang ano nito is 4r over 3 pi. Okay? Constant yan. Okay? So, inisip kong paano nakuha, pero talagang idea. Pero yun nga. Ganyan yung pagkuha niya. Okay? Sige. Ayan muna. Next, quarter circle tayo. So, circle, and then quarter, semicircle. And then lastly is quarter circle. So, ito. Drawing na din natin. Okay natin konti. Ayan. Para yung quarter circle natin. So, of course, centroid, 1/4 ng circle. Inisip kong paano nakuha eh. Pero ayun, wala din akong idea talaga. Anyway. Sige. So, area is equals to 1/4 pi r squared. So, ngayon, dito sa quarter circle, of course, parehas na siya. So, pag ganyan yung drawing, so, syempre, iba na yun pag kabilang side na. Which is, hindi natin masyadong matatakal. Equals to, so, parehas sila dito. 4r, 3 pi. 4r, 3 pi. Okay, so, ayan. Bali, I'll discuss na lang siguro next meeting kung how we come up with the formula. And then, ano yung mga variations niya. Okay, unlike ka dito. Kasi of course, di ba? So, R. So, syempre dito, we can have a drawing like this. Di ba?
Yan, something like that. Sin natin. Diba? Magkakaroon tayo ng drawing na ganyan. Okay. Let's ko na kung paano. Sige, pwede natin ma-solve. Pwede din pala. So, yung ano nito, dito siya. Pakita natin yung centroid. Dito. Then, dito. Siyempre. Nandiyan yung centroid mo. Okay, sige. Pwede natin makuha. Actually, para makuha natin, of course, minus lang, di ba? Magiging ano lang siya. So, dito, magiging x mo. So, try natin i-solve. X mo is equals to r minus 4r 3 pi. Di ba? Kasi kabuuan, x yan eh. So, para makuha mo yung distance mo from left to there, to here. Di ba? So, y is equals to r minus 4r 3 pi. Okay? I mean, common sense naman. Medyo basic. Pakita na lang natin ano yung kakalabasan. So, magiging 3 pi r minus 4r over 3 pi. Ay magiging r minus r 3 pi minus 4 over 3 pi. Pero ayan. Actually, ayan na. Pwede naman yan. So, ayun lang. Introduce ko lang muna kayo sa mga different formulas na kahit yung mga parabolic, huwag natin i-discuss. Hindi mo siya isasama. Okay, hindi mo siya isasama sa ano natin. Bale, ayan. So, I'll just give you an idea regarding sa mga centroids and then areas ng different ano natin. Okay? So, that's all, guys. Okay, so if there is no any questions, wait lang, save muna natin. So, if there no more questions,